Shake!
Magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang ina. Dear Nicole Yala and Diego Bandido. Hay nako, nag-away kami ng boyfriend ko kagabi. Paano? Sabi niya na sa akin na hindi niya na daw ako masusundo everyday sa office. Nakakainis. Wala man lang siyang care sa akin. Sa 3 years namin together, ngayon lang naisip na hindi ako sunduin. Apaka naman niya. Wala lang. Hay, kainis. Bad trip. Yamot. Ito na yung sinasabi dahil sa gas. Hay nako. May mga relasyon na sisira. Alam mo, sa totoo lang, ang pamantayan ngayon ng kagandahan ay kung masusundo ka pa rin kahit mataas ang gas. Nakakalurky. Alam mo, pasensya ka na girl ha, pero sa puntong ito, I think mas kakampi kami sa jowa mo. Oo naman. 'Di ba? Kung nayayamot ka kasi hindi ka na niya masusundo, 'di ba? I'm sure nayayamot din siya sa iyo kasi hindi mo siya naiintindihan. Pwede pa rin din naman sunduin tapos mag-commute kayo. Correct, pwede. Pwede naman actually. Diba? Pwede. Something different. Actually, pwede niyong gawin, pwede nating lahat gawin mga kabisyo ngayon na medyo matindi po yung rise ng fuel prices, ay maging creative po tayo sa mga galawan natin. Oh. 'Di ba? Kung dati laging sasakyan ang gamit, or dati hindi natin iniisip yung salitang carpool. 'Di ba? Minsan ayaw natin ng ganun. Hindi, ayoko nga na may kasabay na iba kasi syempre hindi ko sila trip kasama o kaya hindi ko trip yung pabango nilang suot o kaya marami kang ganun. It's something that you can consider. Yung magka-carpool, yung kumbaga kung nandyan lang naman kayo sa isang village, sa isang subdivision, sa isang lugar, sa isang street. Correct. 'Di ba? Pwede kayo mag-usap-usap kung paano kayo magka-carpool. O kaya yung ganyan, katulad ng sabi ni Jegs, kung dati kotse kang sinusundo, susunduin ka pa rin naman, 'di ba? Pero pwedeng parehas kayo magbabike. Tama. Or pwedeng commute, 'di ba? Ganon. Kasi mahirap eh. Ako naalala ko siguro mga 2 years or 4 years ago, may ganito din pangyayari na parang tumaas din ang gas at ang naalala ko, nag-post ako sa HOA namin. Kung sino gusto makisabay, ito po yung alis ko. Totoo, correct. So may sumabay. may sumabay naman, Akala ko natakot kasi mukha ka masamang tao. 'Di ba? Pero may sasabay eh. Totoo. And I think yung maganda 'yan kung gusto mo rin talaga na makatulong. Yung ikaw yung magkusa, kung ikaw yung merong sasakyan, hindi naman talaga sadyang tulong kasi syempre manghihingi ka rin naman sa kanila. Kumbaga, very minimal. ambag kahit papaano. Pero kumbaga, meron kayo ang punto naman dito makauwi kayo ng safe at maayos. Tapos merong sharing. Tama. 'Di ba sa inyong mga expenses. Pero lang yun. alam mo kanina, di ba napag-usapan natin kasi tinanong natin yung mga OJTs natin kung tumaas na ba talaga yung yung presyo ng pamasahe. Kasi tayo alam natin gasolina. May nagsabi na tumaas ng dati 11 naging 12 May 13. Correct. At ang nakakaloka pa yung mga e-bike daw. Meron na din. Nagtaas ng mga 5 piso. Hindi naman natin nilalahat. Pero kung kayo yan, edi shout out.
Hello po sa inyo na nagtaas kahit wala pang mandate. Pero Diba? saludo tayo sa mga driver na hindi nagtataas. Kagaya yung mga nakausap natin Correct kanina. ka. O shout out po sa mga kuya natin, sa mga kabisyo natin dyan sa Pasay Central Toda. Ayan, na hindi Hello nagtataas hanggat hindi sinasabi ng, gobyerno Oo, natin. correct. Oo. Hanggat walang mandate, hindi sila nagtataas, Ayan. 'di ba? Gets naman natin mga kabisyo na meron talaga tayong kanya-kanyang paraan para makasurvive Oo. dito, 'di ba? Pero kung may mandato talaga bago magtaas, mas maganda na sundin po natin ito. Correct. Oo. Kasi syempre kahit papaano, form din siya ng Disiplina. Oo, 'di ba? Na maghihintay ka muna bago ka mag-implement ng Correct. pa-something, Oo, 'di ba? na sa mga pasahero na lang din kung medyo may extra. Ayan. Alam naman natin, magbigay din tayo ng konting extra. Correct. Oo. 'Di ba? Yung bang ganun sa panahon ngayon mga kabisyo, tulungan na lang din. Yes, oo. Ito na talaga na naman yung moment ng bayanihan. Correct. Isa lang nga paalala po ulit sa lahat ng mga kabisyo natin, sa mga kapwa natin Pilipino. Nakasurvive nga po tayo ng COVID-19 na hindi tayo first world country, Correct. 'di ba? Oo. May mga ibang hindi na survive ito, 'di ba? Unfortunately, pero karamihan po sa atin na survive natin 'yon. Tama. So na-survive po natin yung COVID-19 na parang, 'di ba, yung mga walang anxiety bigla naka-develop ng anxiety. Yung, Oo. yung mga ganun ba, yung mga may trabaho na walan, may mga na-retrench, 'di ba? Pero hindi ba't okay ka naman ngayon? So itong season na to na mataas ang presyo ng gasolina, definitely maso-survive din natin ito. Ayan, oo. Maging creative na lang po tayo. Tsaka huwag nating i-take advantage para sa iba. Ay, totoo Pareho tayo yan. lahat dito, mga biktima tayo lahat. Correct. Oo. May mga iba nagte-take advantage, wag Oo. ganun. Kasi alam mo na, pag nagkaroon ng rapture o kaya second coming na tinatawag, May iwan ka. may iwang ka. Yung mga iba na gumagawa ng mabuti, lalong-lalo na sa panahon ng krisis, kukunin ni Lord. Oo. Tapos yung mga nandaraya sa panahon Oo. ng krisis, Oo, may iiwan. iwang kayo dito. So imagine mo, may iwan ka lahat makasama mo yung mga sungay. Correct. Totoo. Tapos may iwan ka dito, maraming pagkain, pero yung pwede nyo lang gamitin, kutsara na kasing laki ng yung sinasabit sa Oo. dinidisplay. Dingding. Hindi ka rin makakakain, di ba? Oo. Gusto mo ba yun? Huwag ganun. Kasi syempre, krisis tayo ngayon Oo. eh. So kapag ka-krisis, be extra understanding Correct. mga kabisyo. Oo. Kaya saludo din tayo doon sa mga opisina na nagkakaroon ng mga adjustment. Yes. Pinakikinggan yung Ayan. hinaing ng kanilang mga empleyado Oo. na magkaroon ng adjustment kahit papano. Oo, kasi eventually, apektado din naman sila pag pinilit din ang empleyado. True. 'Di ba? Talagang lahat nagsasuffer. Correct. Domino effect itong Tama. nangyayari. Alam mo, Jegs, talagang everything happens for a reason. Bigla lang na naisip ko, alam mo naman, talino na sasabihin. Bigla ko naisip, makinig kayo. Sinong Nicole Ayala nag-forward? Biglang may sasabihin siya. Nicole Ayala, the economista. Chares, di ba? Hindi, Nicole Ayala that believes that everything happens for a reason, di ba? Katulad ng COVID-19, sa totoo lang hindi natin maisip, bakit naman to kailangan mangyari? Yes, totoo. Di ba? Na isang araw bigla tayong maka-quarantine, Oho. isang araw, di ba, biglang titigil ang buong mundo. Tama. Pero it prepared us, mga kabisyo, to do things digitally. Correct. Di ba? So, dahil dati hindi ko ito makakalimutan, Jegs, bago mag-COVID-19. So, ano na, mga late na, mga nasa 2018, meron tayong conference call kasama yung kliyente. Natatandaan ko, as in literal na phone, tas ni loudspeaker. Oo. Ganon siya ka, Totoo. Parang walang ibang paraan. Pero that time, parang okay naman. Oho. Minsan, naitawid, nairaos. lalagyan pa natin ng mic, di ba, Oo. para lumakas yung speaker. Or Oo. i-connect natin sa Bluetooth para marinig ng lahat, di ba? Pero, sinong mag-aakala na isang araw, di ba, magkakaroon ng Zoom? Ng Zoom, na ang oo. meeting pala ay matutuloy kahit Correct. digital. Kasi there are a lot of times, mga kabisyo, naranasan natin tong lahat na kung ang meeting ay kliyente, hindi na natutuloy kasi syempre, di ba, ma-schedule. Oho. Pag pinuntahan, pag face-to-face, ang Ayan. daming consideration, Tama. di ba? Parking, gasolina, Correct. schedule ng mga tao, ganyan. Pero pag digital kasi, almost everyone is available. Parang hindi imposibleng hindi ka available Oo. eh. Kahit may sakit nga, di ba? Si Correct. Tanya, di ba? Oo, kahapon si Tanya, 'di ba? Dahil importante yung meeting namin. Oo. Kinailangan namin, sabi ko, okay lang na mag half day ka, pero okay lang ba jumoin ka online? Oo. Makinig ka din kasi merong mga i-discuss na
mahalaga o mga importante, 'di ba? So ganun din ngayon na it prepared us na nahanda tayo sa 4-day work week, sa mga work from home, sa mga online classes, 'di ba? Hindi nga lang talaga kasing ideal talaga ng face to face. Iba pa rin talaga 'yun eh. 'Di ba? Kasi walang eksena ng internet connection, walang paglalag na nalalaman, 'di ba? Iba pa rin naman talaga. Pero kahit papaano, yung pala yung dahilan. Kasi magkakaroon pala ng ganitong krisis na matindihan. Ito na yata yung pinaka matinding oil price hike na na-experience ko sa pagkabuhay ko sa mundong ito. 'Di ba? Kasi ang pagtaas talagang drastic eh. Tsaka halos araw-araw. Yun. Nakakalurky. Grabe. 'di ba? So, may rasyon ng lahat. So, Malamang itong krisis na ito, meron din itong preparing for something else in the future. Ayan. Hindi natin sinasabing mas bigger na problema, pero at least, kumbaga, pag may problemang dumating, medyo petiks ka na kasi, nadaanan ko na to eh. Ako, looking forward ako very optimistic ako na sana itong crisis na ito, dito lalabas yung mga tipong yung mga tao medyo nakakaluwag, hindi mo naman tatanggalin sa problema yung ibang tao, pero yung you share yung konting blessing, konting biyaya, para maramdaman din ng tao na may problema na, ay, oo nga, no? Para may taong, pay it forward. Correct ka. Diba? At masarap sa pakiramdam yun ha. Yun lang pagtulong sa iba, hindi man maibalik sa'yo kung ano man, di ba? Pero yung pakiramdam na nakatulong ka sa iba, napakalaki na yun. Halimbawa, diba? yung ikaw ngayon, nakasakay ka ngayon kay Manong Driver. Ayan. Yung pagbigay ng tip ng 5K. Correct. Maliit na bagay. Ba naman yan? Kayang-kaya mo nga bumili ng iPhone 17 na Pro Max, fully paid 1 month. Fully paid 1 month. Gaano ba naman yung 5K na tip, di ba? Pero ito yung sinasabi natin na mga paraan para makasurvive. Kami po dito sa Love Radio, speaking of mga tsuper, meron po kaming promo para sa mga tsuper. Love Knows No Boundaries promo kung saan pag nag-register ka at nabunot ka, ay nako, basic. Pwede kang manalo ng 1,500 pesos! At syempre, maraming salamat dahil po yan sa ACS. ACS, thank you so much, Pride Detergent. Maraming salamat. Ako po ang kumikinang ulo, Diego Bandido. At kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Sabi dito ni Tita J. Walker, feeling ko we're being prepared for electric vehicles. Yun din. Alam mo nga kahapon naisip ko parang siguro si Trump yung may-ari ng BYD. BYD, ano pa ba yung mga electric ng VinFast, ganon. Kasi paraan niya pala to para bumili lahat ng electronic vehicle, electric vehicle. Pwedeng halimbawa, kung hindi pa kaya yung electric vehicle, pwede din mag-crossover muna sa hybrid. Pwede din, di ba? Lesser yung gas sa electric. Tingin mo ba handa na talaga ang Pilipinas sa electric, sa fully electric? Ako, personally, personal opinion ko, parang hindi pa, in the sense, unang-una. Saan tayo magsasaksak? May issue pa tayo ng flood control, di ba? Pag binaha yung electric car ayun na mo, nga. Correct. Ang problema, parang natabunan na nga yung issue ng flood control. Bakit? Hindi ko sure. Parang may So, napanood mo ba? Full version. The Big Six na nga daw sila. Nakakalurky. Hindi, pero totoo yan. Yan din ang feeling ng husband ko eh. Parang hindi pa handa yung Pilipinas. Kasi ilang beses ko na sinasabi sa kanya na, Dad, mag-ano na kaya tayo? Parang mag-transition na din tayo. Eventually, kasi ang dami na natin nakikita sa kalsada. Tapos sabi niya, mukhang baka hindi pa. Kasi parang may isang masira dyan. Parang buo yung mata. Syempre, wala naman ako alam sa sakyan. Di oo na lang ako, di ba? Pag sa aming mga lalaki, isa nga, syempre, pag halimbawa, nabaha, yun yung worry ko. Pag nabaha, paano na? Siguro kasi, correct, siguro kasi yung mga lugar natin bahain, kaya ayaw natin. Nakakaloka! Di ba? Tapos yung mahal dito sa atin, mahal ang kuryente. Yun na nga. At saka tataas din, di ba? For a time, may mga EV na free. Ng free. Pero eventually, pag halimbawa, tapos na yung kontrata na free. Pag tataas din yung... Tsaka parang matagal yung parang ang balita ko, wala akong, correct us if we're wrong, parang matagal yung charging. Hindi siya yung parang, albawa, nagpa-gas up ka o ilang minuto ka lang doon. Magtatagal ka lang naman doon kapag kapila o di naman kaya magpaparesibo. So para mga
oras Hindi bababa ng 30 minutes. May mga ganun, may 30 minutes, may 45, may 1 Correct, hour. may 1 hour. May 3 hours, depende. Oo, meron eh. Oo. Depende kung papaano. Pero, lahat ng ito, mababaliwala lang namin ni Diego Bandido kung bibigyan kami ng BYD. Yes, oo, Pag of binigyan course. kami ng BYD, syempre Oo naman, handang-handa naman yung Pilipinas. Kinakailangan na talaga nating mag-migrate. Kaya nga Oo. Ba't hindi kayo nagmamigrate? Sinasabi ko sa inyo. Maling-mali kayo sa desisyon ninyo. or di naman kaya yung hybrid. Oo. 'Di ba? Maganda din siyang Tingin ko, option yung hybrid sa mga Pwede. medyo ayaw sumugal. Oo, yung Kagaya hindi ako, pa very, ready. ako doon na mag-full EV kasi talagang Hindi, kung magbibigay nga yung BYD. Pero kung talaga, Oo, sinasabi ko sa inyo, mag-EV na kayo. Ayan, 'di ba? Ba't Oo. pa pinagdadalawang isip ang mga Correct. ganyan klase bagay? Pero hybrid is an option. Oo. Tapos kaya ang galing lang din yung parang lahat may rason at lahat may tamang oras. Oo. So, 'di ba kung kailan biglang na-introduce yung hybrid tas yung full electric at Oo. the time na may crisis sa fuel, Oo. 'di ba? At sana din itong crisis of fuel, dito na rin din tingnan yung solar na Ay, industry. oo, correct. Yung solar farming, Tama, tinatawag. totoo. Yung ganun ba? Oo. At saka kung pwede pong medyo babaan yung presyo ng solar panel. Ayan, oo. Wala po bang 15K lang dyan? Meron. Meron. Bili ka doon ng panel, ikaw mag-install sarili mong bahay. Meron sa Divisoria. Tapos gano'ng kaliit? Pupunta doon. Gano'ng kaliit? Kasing liit lang ng payong? Nakakaloka. Pero totoo, yung papaano ba mas magiging, makaisip tayo ng mga ways para maging productive tayo kahit na may ganito. Correct. Tapos paano tayo makaka-cope? Ang maganda na nga lang kung mapapansin po ninyo mga kabisyo, ewan ko, at least for today, baka in-implement na yung 4-day work week on some offices. For some, hindi masyadong matraffic. Nabawasan yung mga sasakyan sa kalsada. Feeling lang natin hindi ko sure. Based on observation. Tsaka ako din, may pinost si James Deacon. Si James. Yung tito nating... Correct. Ano yan kapwa Pogi. kong endorser yan ng Skinny Aesthetics. Yan, Si paring James. Anong pinost si May James? siya na na nag-post na parang sa EDSA nabawasan yung sasakyan. Parang gano'n. Correct. Ako din personally na Diba? ramdaman ko rin din. Para siyang hindi Friday. Oo, Ganon. ayan. Yun yung nakikita natin na kahit papaano magandang effect. Kasi at least people are learning to carpool. People are, yung ating kalikasan at environment din natin. Nakakahinga. Di ba yun yung nangyari nung pandemic? Yung pandemic na ang linaw ng ng Oo, langit. nakita natin yung skyline. Alam mo yun na ang ganda pala ng skyline ng Maynila. Na pagka walang smog, Oo. 'di ba? Baka may mga gano'n na kailangan huminga lang din ng mundo. Ayan, break, kumbaga. Take a break, Oo. ganyan. Nasa tamang POV lang. Saka ito nga yung sinabi ko kanina sa social media post ko, na survive mo nga na tumagal ka sa maling tao. Ito pa bang Tama. ito pa bang krisis sa krudo? Kakayanin nating lahat ito. Tama. Ayan, ha? So sabi ni Bella, solar is the key. Mainit sa Pinas, kaya best decision yan. Oo, mainit sa Pinas, ibig sabihin, mas, kaya nga di ba yung mga solar na, tawag dito, yung Christmas decors, patok na patok sa atin. Kasi ang init sa Pilipinas, so pagdating ng gabi, matingkad talaga sila. Tama. Lalong-lalo na kung facing the sun yung bahay ninyo o yung lugar ninyo. Well, sana yung gobyerno gumawa ng paraan na yung mga solar industry para magkaroon ng competition sa electricity na para maghabulan may ng options, 'di ba? Kasi pag monopoly, yung pang isa lang yung pinanggagalingan, walang choice lahat eh. Correct. Kundi Ayan. yun lang ang So, sa mga nag-aalok dyan ng solar, baka pwede nyo kaming bigyan. Hindi po kami nagpapahingi ng quotation. Rekta na po. Sasabihin po namin sa inyo, bigay po ang kailangan namin. Pero kung wala kayong mabigay for now na solar panel, pwede na lang kayo magbigay ng mga gifts dito sa ating TikTok Live. Yan. Sa mga nanonood dyan sa yan. Toktik. Ayan. Pag-gift naman, pa-experience. Correct. Ano ba yung mga binibigay-bigay dyan? Hindi ko rin alam kung ano yung basta narinig ko lang kahapon na pagka humingi ka ng gift, may posible. Kasi ang alam ko, literal na regalo eh. Alam mo naman tayo, basta ako tito, tita. may nakita siya, may mga parang roses,
may mga ano pa ba yun? Oo, correct yun. Basta may mga actual na parang present, Oo. mga ganun. Ayan, Oo. paramdam naman, experience naman, hindi pa Oo. namin na-experience. Pa namin na-experience yung ganyan eh. Ayun na, Wala, may nag-follow. Huwag ka naman magpaasa. Huwag ka magpaasa lalong-lalo pa. Hindi naman tayo laging nagla-live ng mahaba. Oh. Hindi, tapos meron yung di ba sa Toktik, meron yung mga nagla-live na parang sumasayaw-sayaw sila. Pag may nilabas na, aso, nagiging aso din sila. Ano, willing ka na rin bang gawin yan? Tinatanong ko kasi para ihanda ko yung sarili ko. Palalabasin ko yung Nicole Yalang karakter na matindi yung pangangailangan. Na lahat gagawin, di Alam mo, ba? ngayong krisis ng Ngayong krisis, kailangan na wag umarte. Ayan Oo. hello po from UK. Madaling araw po dito. Saya ng bungad. Ayan, thank Wendy you. nga. Bakit Sige ikaw nga, lang ang gift masaya? Pa-experience ka ng gusto gift. namin ma-experience yung gift para sumaya din kami. Charas. May surfing penguin. Anong send na kayo. surfing Ayun nga, hindi penguin? namin Send na kayo, naintindihan. guys. May nagpa-rose na daw. Totoo Oo. ba? Meron na, may nagpa-rose na. May nakita nga akong kaninang rose eh. Meron. Oo. Baka naman emoji lang yun hindi yun yung ano. Diba? Niloloko nyo kami porque hindi kami high-tech. O, diba? Si Tigas Tito Clothing ang nakatutok sa atin ngayon. Ay, hello. Hey! Tigas Oo. Tito, suot namin ang iyong Salamat. t-shirt. Alam mo, napansin ko, parang maganda din pala tingnan, parang may time of the day na nakaganito Correct. tayo. Hindi, si Tigas Tito, parang hindi na ako mag-Viber sa inyo. Yung red na ganito, yung sinasabi ko sa'yo, I think goods din na parang semi like this yung design. Or ano ba? Ano bang uso? Dito lang. Meron ding uso, pwede pababa yung pangalan, ganyan. Tulungan niyo naman po kami. Mag-isip. Chares. Ayan. Ayun. Salamat. Ayan na. So, hindi natin nakikita. Baka meron na nagpapadala ng mga gift. So, ito, sabi ni Richard Soza, as users, we can buy credits for gifts. So, once mag-send si user sa nagla-live, may corresponding amount. Okay, go. Okay. Dahil di namin naintindihan, Gcash na lang po rekta. Kasi po pag gift, dadapa po sa office. Panggas po namin. Rekta na po Gcash. Uy, marami na daw na gift. May mga nagbibigay sa inyo. Paano namin makikita? Paano namin makikita Boy P? Oo. Paano ba yon? O sabi ng asawa ko, parang hindi ikaw yan, mami ha. Na nanghihingi. Kasi tinatakot mo ko na hindi na tayo makakalakwatsa. Sige, salamat sa sa mga pabigay. Ayan Inaki-san. Si Inaki-san, watching from Barcelona, Spain. Taray. Ang saya pampa-good vibes, early morning here. Pwede nga. Gift naman dyan. Sa screen po na mismong live nakikita, yung mga lumalabas sa taas sa comment section ay gifts. Okay. Sabi ng asawa ko, ayun na, meron na. May pusa ba yun? Ayan, may nagbigay na ng pusa. May pusa. Magkano yung pusa? May heart din. Ayan, salamat sa mga gift ninyo. Ayan. May pa-heart ba yun na emoji? Oo. Oy, may rose! Ganon. Ay, may mga rose. Yan pala, nakakatuwa pala pag ganyan. Kaya naman pala maraming masipag. Kaya gaganahan. Alam mo, okay, so sabi ng asawa ko, parang hindi ikaw yan, ganito kasi, di ba natandaan mo kagabi, nagtatanong yung asawa ko, anong oras na, ba't hindi pa kayo tapos? Sabi ko, hindi pa kami tapos sa meeting, 7 p.m. na po kami, nag-umpisa po kaming 3, natapos kami 7 p.m. Pero tumaas po yung mga enerhiya naming lahat kasi nabanggit ng aming digital team, yung mga hatian sa na pwedeng kitain, di ba? Ay, may mga sombrero pa ako nakikita na sombrero? Pusa yung nakikita ko 4 na pusa. Kasi pa kanina may sombrero. Talaga? Bongga. Ayan. Oy, salamat sa inyo. May nag-send din ng bibingka. Thank you, XOXO Peanut. May bibingka din. Si Sarah Shaw. Ayun, sombrero. Yun, may rose. May rose, may sombrero. Sandali, bago tayo. May ice cream. May ice cream. Sabi, si Shari Balut nag-send ng rose. Teka lang. Salamat, Gusto lang po namin i-clarify. Digital team, counted na ba tong live na to? Kasi
Kasi pag hindi, ayoko na mag-effort. Chares! Ayan, si Oh. Phil. Ayan, hi DJ Nicole Diego from Calgary, Canada. Uy, gabi naman si XOXO Peanut Jam. Kanina Ay, pa may nagpapadala. May nag-send siya ng pop. Ayan, salamat. Diba? Baka naman pwedeng 2 times ang podcast. Ubus na ang pinakikinggan ko. Pwede naman Lovely Miranda if the price is right. Siyempre, mataas ang gasolina. Wala na po libre ngayon. Charot. Pwede rin po kayong magpaakyat ng live sa viewers para mas may engagement. Ask the digital team. Magpaakyat. Paakyat, kakausapin namin? Or saan siya aakyat? Hindi, tama, di ba? Aakyat as in like, parang katulad ng Kumu dati, yung Kumu Live. So, parang pwede kang... yung may sasali? Yun ba yun? Oo, ganun ba? Kasi naririnig ko yung term na yan eh. Magpaakyat. Oo daw. O sige. Sa halagang... Kahit may gagawin pa talaga ako ngayon. Alang-alang sa pwedeng kitain. Yan, Magpaakyat. So, ano mangyayari? Kakausapin daw natin, sabi ni Jowa Dicren. Oo. Ikaw na lang, try natin, Daddy. Paano ba yon? Pwede ba yon? Papa P, pwede ba yon? Actually, ma'am, wala pa tayong template eh. Sabi ko nga, okay. oo. Oo. Okay, ganito Sige. po. Binulong po sa amin ng digital. Hindi pa daw counted tong live na to sa bigayan. So, wag na muna nating paakyatin. Kapag ka pwede na, game na. Oo. Ayusin lang namin yung template namin. Yan. Ayusin namin. Tingin ko mukhang masaya to pag ganito. Asus! Biglang naging masaya. Yung live. Kahapon sabi ni Diego Bandido, alam mo dapat lagi tayong nagla-live sa Bornay. Sa YouTube kasi doon talaga. Nakakatawa Mas masaya pag sumayaw kayo. Wait, magkano? Alam mo, kanina nga nag-video kami sa Toda, walang bayad. Isipin mo yun na gusto lang namin gawin. Paano pa pag sinabi ninyo, sayaw naman kayo to the tune of magkano yung pinakamahal na gift? Lechon ba? Kasi natatandaan ko parang sa Kumu, kasi nag-Kumu kami dati. Ewan ko kung may Kumu pa ba. Parang ganun. Ang mga gift nila parang palaki ng palaki. Alam ko pag lechon, pang malakasan eh. Parang ganun. Drop the price daw. Drop the price? Drop the price. Teka lang. Isang full tank daw. Oo, full tank. Magkano na full tank ng sasakyan mo? Hindi na, sabi ko, Daddy, magkano na full tank ng sasakyan? Sabi niya, hindi ko alam kasi hindi pa tayo nagpapa-full tank. Pareho kami sasagot. Hindi ko alam, hindi pa tayo nagpapa-full tank. Ayan. Problema ng 40s, walang alam sa live. Same. Sabi ni Lovely Miranda. Hayaan mo na. Ganun talaga. But thank you. Alam mo, natutuwa po kami pag kami po ay tinuturuan. Diba? Tawang-tawa ako kay Diego eh. Masaya pala to. Hindi, iniisip ko kung may aakyat, hindi lang tayong dalawa nag-uusap, meron tayong kukulitin. Oo. Diba? So, hindi siya masyadong effort na correct. May kukulitin tayo. Diba? Plus, may kinukulit ka. Kumikita ka pa. Yun eh. Yun. Kikita kayo kalahati. Ay, yung pinaakyat, may hati din siya. Totoo ba? Ay, hindi, ayaw na. Chares. Sa side ko, 25 pounds credit is nasa 19 coins pwedeng gamitin for sending gift. Okay. Pwede na ba ang 2L para sa sayaw? Ano yung 2L? Dalawang lapad? San ka ba? Ano tapos 2L? Universe and 2 Lion. liters. Universe and Lion po mas malaki. Mas malaki. Okay. Ano yung 2L? 2 liters. Ito, 150 lang? Ayoko. TikTok Universe daw, pinakamalaking points, 44,999 points, katumbas. TikTok Universe, 15K to... Ano tong 15K to 30K? In peso na po ba yan? Hindi ko na po naiintindihan yung mga letra eh. Malamang siguro yun yung conversion sa points. Ano yun? Points. Anong monetary, Gusto ko kasi kung mapapahiya ako, meron siyang bayad na bayad. Meron siyang monetary counterpart. Zoldrak as a sigurista. Kulang ang 150. Charis.
Hindi naman sa umaarte. Inaalam pa lang din namin to. Sinapag-alaman namin na pwede pala kaming kumita dito. Kala namin sa boss lang namin lahat napupunta. Hindi, epekto talaga to ng crisis. Oo, crisis talaga. Kaya nga yung asawa ko nagtataka siya. Crisis kasi to. This is the crisis. Ayan, ang suggestion ni Zoltrak, every Friday is Akyat Day. So yung umaakyat, may part din siya doon sa kikitain. Feeling ko kasi syempre may effort din siya. So, parang collaboration siya. Oo, pero paano hatian doon? Eh Gusto di ko yung packet din malaman. natin mga asawa natin. para sa atin lang din. Iikot. Pakitin natin, ibang DJ, ganyan. Pwede. Oo. Ayan. Collab po kasi madami din followers yung aakyat. Yung mga natin, asawa, konti lang followers nila. Wag na din sila. Chares! Ayun na yung pamahagi yung kita. Oo. Ang paakyatin doon mga sikat o meron ng community. Napaka naman. Ganon. So kung walang community, walang karapatan or walang bearing. Siguro, parang, no? Kasi parang shared parang na parang... bakas-bakas ang siguro. Oo. Parang nag-share, nasi-share na din kasi sa kanyang So yung community niya and community ni Love Radio magsasama-sama, maging malaking community. Ito po, ito lang po yung sasabihin namin. Pasensya na po kung ngayon lang po namin to alam. Kung 6 years na po itong kaalaman na ito. Sabi ni Soltrak si Alexander na hindi. Paakyatin lahat maliban si Alexander. Paahunin yun. Hindi paakyatin. Umahon muna siya sa pagkakaswimming niya sa butuan. Sige. Kayo lang kikita po, wala yung aakyat. Okay. Okay. natin yung kikita. Tapos yung community, kung mas malaking community natin, sumakyat sila. Oo. Sila yung magiging ng community natin. So may expose Parang sila. may parang exposure. Collab talaga siya. Okay. So, kung ang may-ari ng account, tas ang sabing hatian ay 70. Nag-compute ng live. O sige, alamin namin yan in the next few days. PM nyo na si Nicole sa mga Oo, gustong sa umakyat na may gustong, mga na may mga followers. Ba't hindi diba? pangangailangan? Sorry na po! Kasi parang hindi na kami, parang feeling ko, hindi na kami magsa-Skyway forever. Ganon. Sabi ni Eileen Joy, grabe biglang ginanahan sa pag-live, di ba? Mag-aalauna mo na, ayaw pa tumigil. Kaya palibasa. nga Si Don Triumph, nag-send ng finger heart. Ay, salamat. Ganon. Si Richard, sabi niya, listener po ako from Jego Morning Show to Tambalan. Saya may chance ulit to catch the show. Yan. Salamat. Thank you so much. Gustong-gusto ni Lovely yung topic tungkol sa mga ex. Ganun talaga. Si Faye nag-send ng rose. Thank you so much. Thank you sa mga nag-send. Salamat. Ituloy-tuloy lang po natin. Ganyan, ito po yung sinasabi ko lagi na ang power po ng host ay nanggagaling po sa audience. Tama. O siya, bye-bye! Bye! May gagawin pa pala kami. Oras natin mga kabisyo! Alauna na! Metro's #1 Love Radio. Basic! Metro's #1 Love Radio. Basic!
kwento. Mula sa mahiwagang Burnay. Mula sa mahiwagang Burnay. Dear kumikinang na tambalang Nicole Yala at Diego Bandido. Magandang araw po sa inyo. Itago nyo na lang ako sa pangalang Marie. Hindi pa rin ako naka-move on sa nangyari sa akin recently, kaya naisipan ko po na sumulat sa inyo. Baka po sakaling kapag na-share ko, mai-let go ko na kahit konti itong nakakahiyang eksena sa buhay ko. Ganito po kasi, isang gabi bigla po akong nagutom. Yung gutom na hindi kayang tapatan ng tubig or itulog lang. Yung gutom na may pagkalam talaga ng sikmura. At para mapawi ang gutom, pumunta ako sa kusina at dumiretso sa ref para maghanap ng makakain. Sakto naman, may cake sa ref. Kumuha ako ng isang slice. Bandang gitna pa ako humiwa dahil nandoon yung magandang design. Habang kumakain ako, may nakagat akong medyo matigas na parte ng cake. Iniluwa ko. Parang parte ng design. Itinabi ko sa gilid ng platito at tinuloy ko ang pagkain ko. Dahil inaantok na, iniwan ko ang pinagkainan sa lababo at bumalik na ako sa kwarto para matulog. Kinaumagahan, halos maiyak yung kuya ko. Pawis na pawis habang nakatitig sa cake. Hinahanap yung gitnang bahagi na kinain ko. Doon ko nalaman na magpo-propose pala siya sa girlfriend niya at yung singsing nasa gitnang bahagi ng cake. Hala. Nakalagay yung singsing sa parte ng cake na kinain ko. Bigla akong napaupo. Nag-flashback sa utak ko yung crunchy moment ko habang kinakain yung masarap na cake. Sigurado akong yun ang matigas na nakain ko. Habang nagkakagulo sila, naalala ko na hindi ko nga pala hinugasan yung platitong pinagkainan ko. Tumakbo ko sa lababo at nandun pa rin ang platito. May konting crumbs at sa gilid nito yung matigas na parte ng cake. Marahan kong pinukpok ng kutsarita at lumabas ang kumikinang na singsing. Isa na lang ang problema. Hindi na buo yung cake. Paano na ang romantic reveal? Ang ending, nag-propose pa rin ang kapatid ko at nag-yes naman yung girlfriend niya. Epic fail ang cake pero epic win ang pagmamahalan. Mabuti na lang. Salamat po sa pagbasa ng sulat ko. Ang inyong kumikinang na tagapakinig, Marie. Marie na hindi pa nakamove on. Oo nga, si Marie na hindi pa nakamove on. Alam mo, ang masasabi ko lang dito, Marie, thank you. Thank you kasi sa gitna ng matinding krisis ng gasolina, sa mga malalalim at kahapon natatandaan ko yung kwento ng Mahiwagang Burnay, medyo hirap tayo magbigay ng advice kasi Tama, masyadong malalim na hindi natin nadaanan, kaya hindi natin nabigyan ng feeling ko, hindi talaga natin nabigyan ng maayos na payo. Eto tong si Marina, akala ko naman kung ano-ano naman yung problema pero natagpuan naman pala yung singsing. Oh. So thank you kasi Friday ngayon, ang dami nating iniisip, ang daming inaasikaso, ang daming pagpoproblema at pag-aalala dahil sa presyo ng gasolina. Thank you, binigyan mo kami ng kinda mababaw lang. Oo, kinda good vibes na rin din Kinda good vibes lang din na kwento. Salamat!
wala naman kami ibang masasabi kundi kasi all is well that ends well naman. Natuloy naman ang proposal. Oo. So, ito yung mga moments na masasabi mo talaga, "Hay, there is a God." 'Di ba? na merong Buti hindi mo Diyos. nalunok. Actually, buti hindi mo nalunok. Kung hindi, paturo ka dun sa mga kaibigan naming durugista. Bakit? Yung mga snatcher na lumulunok ng mga correct. kwentas. Paturo tayo sa kanila kung paano siya ilalabas. Ay nako, alam niyo po kapag kayo po ay nasa isang bahay, paalala lang po. Tapos ayaw niyo pong paggalaw yung pagkain. Ito ay meant for you. Correct. Make sure, kabisyo, na ito po ay labeled. O kaya, inform everybody. Dahil total naman, hindi naman para yung kapatid mo ay itago sa inyo yan eh. Oo. 'Di ba? Wala naman yung girlfriend sa loob ng bahay, 'di ba? So, let us always remind kapag ka merong mga bagay na hindi pwedeng kainin, may mga pagkain na hindi pwedeng galawin. Yung hindi pa nagagala. Correct, yung hindi pa nagagalaw, magtanong muna. 'Di ba? Pero 'di ba lalong-lalo na kung halimbawa sa bahay ninyo, hindi naman pangkaraniwan na may cake. Kasi feeling ko kapag ka ang bahay ay may cake, yayamanin kayo eh kasi Tama. may cake o kaya kapag ka may ice cream, yan, may ganun akong feeling eh. So, kapag hindi pangkaraniwan na merong cake o ice cream, magtatanong ka, kanino po ito? Tama. Magpapaalam din. Correct. 'Di ba? Ganon. Yun lang naman eh. Oo. Alam mo, may fault din naman si Kuya dyan. Oo. Hindi siya nag-inform. Hindi siya nag-inform. Baka naman ang galawan talaga sa loob ng bahay ninyo, which is natural na kung Oo. ano yung nakalagay sa ref, Correct. para sa lahat yun. Ini-imagine ko pa yun pa sanang hihiwain yung hiniwa ni Marie. Correct. Yun yung isi-serve ng kuya niya Correct. dun sa girlfriend. Kaso, walay, Oo. ngangi. Ayan. Oo. Pero alam mo, kung matutuloy man ang kasal, isang nagpapakulay to sa kwento nila. Correct. Yung kwento mo, Marie, kasama Tama. ka dun sa story na yan. True. Kasama siya sa same day edit. Kasama siya sa ewan ko yung mga ano ang dami na kasing video pagdating sa kasal eh. Kasama siya doon. Oo. Muntik-muntikana na nga Correct. na hindi natuloy ang kasal na ito kasi Oo. muntik-muntikana na pong naitapon or nalunok Ayan. yung singsing, 'di ba? Actually, Marie ang bato. Oo. Actually, yung mga prenup na mga videos, ginagawa nila mga medyo short film na. Correct. So, pwedeng i-reenactong nga na. Totoo, pwede, Itong 'di ba? eksena na to eh. Tama. Basta thank you Marie for sharing that story. It's also a reminder for everyone to label Yes. things. Aha. At reminder mga kabisyo kung gaano ka importante ang merong label. Ayan. Ay, Ay! tinamaan! Hala, hanggang ngayon wala pa rin kayong label, 2 taon na. Oo, mahal na yung gas. Nagmahal na yung gas, hanggang ngayon wala pa rin kayong label. Hindi, pero it's so important. Ang label is very important Oo. kasi hindi mo alam ang binubudbud mo na pala sa adobo ay Correct. abo ng lola mo, di ba? Oo. Wala nakalagay na abo to ni lola, akala mo pamintang durog. Tama. Di ba? So labels are very, very important. Ayan. Oo. Tsaka yun nga, importante yung communication sa loob ng bahay. Yes. Lalo na sa mga importanteng Ito naman si Correct. Kuya din kasi. Ito naman talaga si Kuya, Magpo-propose ka, oh. naglagay ka lang basta ng cake doon sa loob. Dapat medyo alam mo yung galawan ng pamilya eh. Oo. Kapag ka alam mo yung galawan ng pamilya, medyo patay gutom din. Magle-label ka, lalagyan mo, magwa-warning ka, di ba? Isi-secure mo, lalagyan Correct. mo ng papel, Tama, note. yan, di ba? Wag kainin. Oo. May lason, ganon. Correct. Kaya nga kahit dito di ba mga pagkain namin, ako pag may pagkain ako dyan na nilalagay ko dyan sa labas lang. Oo, sa nilalagyan pantry ko, natin. Nilalagyan kong pangalan. Correct ka. Oo. Kasi kapag ka, dito po kasi ang general rule, Oh. kapag ka ang pagkain ay nilapag mo sa table Oo. at wala po itong label, Correct. ibig sabihin, it is meant for everybody. For all. For all siya kasi lahat ng tao parang dyan tumatambay eh. Yan yung Oo. parang common area. O ganon. So, labels are very important. Tama. Ha? Baka akala mo yung nilalagay mo sa adobo ay suka, yung pala yung pinaghugasan ng kamay. So see, Oo. labels are very important. Correct. Tingnan mo, pagdating sa relationship, may karapatan ka bang magselos? Ayan. May karapatan ka bang magreklamo ngayong Aray. Friday na ito na hindi kayo magkikita? Tama. Wala kang karapatan, girl. Oh. Paano? Wala namang kayong label. Correct. Walang kayo. Walang kayo. Wala. Akala mo lang meron, pero wala. Wala.
na ng ganyan na walang label at malabong usapan. Totoo naman malabo talaga ang usapan kapag ka walang label. Eh di put a label on it. Correct. Ganun lang yun. Oo. Ay, Marie. Yun naman kasi 'di ba kaya tinatangkilik ang isang produkto na may label kaya Correct. mahal din. Actually, 'Di ba? Totoo. Kapag ka ang isang bagay ay meron na pong etiketa, kapag ka meron na po siyang label, meron na siyang title, 'di ba? Nagtataas yung value niya. Correct, ayan. Kasi nga meron na siyang label. So ganun din in terms of relationship. Ay, so wala kang label, wala kang value. Wala kang value. Kung meron man, ang baba sa 1 to generic. Oo. NFA. Kumbaga sa bigas, di ba? Ay, nakakaloka. Kumbaga sa 1 to 10, ano ka, negative 15, di ba? Kasi walang label eh. Pero kapag ka may label ka, tumataas yung value mo. Ayan. You now become the legal girlfriend. Correct. You are now in a relationship. Yes. Yan, Oo. ganyan. You can brag. Correct. Diba? Pwede mo nga iproklama sa buong mundo Oo. o di naman kaya, pwede mo rin naman na sabihin na Oo. sa ibang tao. Tsaka At pwede hindi- ka na magselos. Tsaka hindi tataas kilay ng mga taong nakakilala sa'yo. Ba't na inaano naman? niyan? Wala Oo. naman sila, di ba? Correct. Wala Ew. namang sila. Tapos, di ba? Naalala ko na naman tuloy yung eksena, nakwento ko na yung dati, di ba? Kwento ko lang ulit kasi minsan lang naman ako mag-share. Na nung mga panahon na naglalandian pa lang kami ng ex-boyfriend Boyfriend ko mo, na asawa ko na ngayon, kaya ex ko siya. Ay walang label, hindi ko malaman kung ano ba, nilalandi mo lang ba talaga ako? Ay, meron bang something sa atin? Tapos merong nagsabi sa kanya na, may nagsabi sa akin, nung kumalong siya dun sa kay Ren. Hindi ka naman magsiselos, diba? Kasi hindi naman kayo. Siyempre ako, bilang walang kami, di ba? Sobrang, kunyari, chill lang ako. Sabi ko, hindi, okay lang. Pero deep inside, sobrang hurt, di ba? May kutsilyo na yung isang Nicolia. Hindi, sa utak ko, sisiraan kita sa radyo bukas. Teka ka lang. Wait ka lang dyan, di ba? So, ganun. At nung nagkaroon na ng label, it's very easy eh. Correct. Isipin mo kung walang label ang isang relationship. Di ba? Pag tinanong kayo, ano kayo? Ang dami mo pang ang dami Correct. mo pang ebas. Oo, hindi mo alam kung Hindi mo paano. matumpok, di ba? Kasi, kasi, we're enjoying our, correct yan. each other's Alam mo, company. in this time and age, may mga generation ka na, may lapit pa kayo nalalaman. Sa totoo lang, wala lang hindi ka lang talaga malabelan. Paano ang dami niya nilalanding iba? Tama. Nakakaloka. Tigilan ako dyan, di Hindi ba? niya maibigay sa'yo. Hindi eh. Hindi ka matatakan. Hindi. Kasi bakit? Meron na din siyang tatak sa iba. Ayan. Or, ayaw niya magpatatak. Tama. Well, nire-respeto naman din natin pagkatapos sa hamakin. Nirespeto bigla. Hindi, naalala ko lang kasi isa kong kaibigan na okay lang sa kanya yung walang label. So, naalala ko lang siya. So, okay, fine. Respetuhin natin kung yun yung gusto nila. Kaya lang, ang lang talaga dyan is hanggang kailan. Lugi ka dyan There will come a time na maiisip mo, lalo na pag tumatanda ka na na hanggang kailan ako lalandilan ng lalandi? Hanggang kailan ako walang magseseryoso at walang Correct. magle-label sa akin? So, lagi kang naghahabol. Diba? Oo, ng kaligayahan mo eh. Correct. Kasi nga hindi ka matatakan. Hindi mo gustong tatakan o hindi ka matatakan. It's because not sure ka kung siya na ba talaga. Yes. O looking ka pa, baka meron pang iba. Correct. So, yun. Ganun. So, Mula labels cake napunta sa mula sa cake, napunta sa label ng relationship. Oo, kasi wala namang problema si Marie. Oo. So, kumbaga, parang binibigyan na lang natin siya ng reminders na lang yung iba. How labels are important. Kayan, Mahalaga yan, mga kabisyo. Ayan, Huwag buti na natin lang talaga hindi kakalimutan. nalunok ni Marie. Ako kung nalunok mo yun. Ako. Diyos ko. Malaki Ibang problema ang pag-uusapan natin dito. Paano ko babayaran yung kuya ko? Ayan. At saka paano ko ilalabas yung singsing ng buo? Hanggang ngayon, Nicole Diego nandito pa rin. Correct. Ramdam ko kaya pala masakit ang tiyan ko. Ay, nakakaloka. Natatakot akong umiri, baka sumabi.
Buti na lang talaga hindi mo nalunok. Buti na lang hindi matibay yung ngipin mo. Oh. Or medyo antok-antok ka kaya Ay, hindi mo siguro. naisip na nakagatin. Hindi niya ngat-ngat. Oh well, salamat na marami Marie for sharing your Ayan. story with us. Thank you, Marie. Happy weekend mga kabisyo. Kasama pa rin po, kumikinang ulo. Ako po si Diego Bandido. At ako ang kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! That portion was brought to you. Ayan. Yan, importante yung label, ha? Oo. Importante. Sabi nga nito si Evelyn na Siganal. Yan. Meron pong nakalaan para sa'yo. Oo. Ganon. Sabi naman ni Jisoo ay, nagising ako sa tawa nyo. Ayan. Ayan. Pero alam nyo, gusto din po naming magising. Paano tayo magigising? Give! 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 May tinuturo yung asawa ko eh. Sabi niya, kung ano daw yung ibibigay, Yun i-action nga, daw i-action mo yun. Sabi natin. ko pag may Ano ba yung mga para malaman natin yung mga action? Hindi, alam ko may mga aso. Pag may aso, thank you. Okay lang. Basta may aso po kayong ibibigay. Paano ba malalaman? Saan nakalagay? O Rose. Ano yung action ng Rose? Yung Rose. parang siguro. Okay, Rose. Ito may nagbigay na ng Rose. Kaya mag-action tayo ng Rose. Sorry, dati po kasi kaming adik eh. Lahat po ng sinisigot, ganito kami, di ba? Thank you sa pag-send ng Rose. Maraming salamat. May nag-send ng, ano to? Paano ko malalaman kung ano to? Oh. Hindi ko alam ano to. Hindi namin nakikita. Ayan. Yung heart. Ano ba yung heart? Ganun lang. Chug. Sharan-daran. So ano na beses? Ganon. Ay, ganon. So ano kung Rose? Ganon singot ulit. Ay, ang dami. Jug. Sharan-daran. Salamat. Ganun ba yan? Thank you. Decky Mans, Maki O, Mea, salamat. Ayan naman, send pop. Anong pop? gagawin yung pop? Ganto? Pop, plak, diba? Ayan. Salamat. Ano pong amoy ng mic? Anong amoy ng mic? Kasi sininghot natin. Amoy laway. Masaya siya. Ayan. Kaloka. Lap trip daw. Shoutout din natin ang DNS P2P Boss behind UP Town Center, Katipunan 1 Ayala, naka-tune in sa Tambalang Kumikinang. Salamat. Si Gloria yan, basic. Si Gloria, basic si Gloria eh. Kung Si di Gab, po kayo nasa radio industry DJ Nicole Liala, saan po kayo ngayon? well, siguro nasa banking industry pa rin or pwedeng baka supermodel. Chares! Model platoon. Nakakaloka. Ang taba ng utak ni Miss Nicole. Di ka Uy, sure. Uy, cake. Si Decky man nag-send ng cake tsaka finger heart. Ay. Ano bang gagawin? Ano Medyo Finger heart, ayan, ganun ba? Oo, tas Ang cake. Ano to? Patay gutom na. Ano yung cake mo? Bakit ganyan? Burger ba yan? Yung cake mo kinakain na gano'n. Kinakamay. Magtinidor ka naman. Cake, gano'n. Si Diego. Burger. O, bibingka. So, bibingka, paano Diba, paano kumain ng bibingka? Di kasi namin afford yung bibingka eh. Ganto, bibingka. Oy, natutuwa na kami sa Natutuwa na kami dito sa mga Paano yung Ano daw po ang sound ng puto bumbong? Hala. Ang hirap naman po kumita ng pera. Ang hirap naman kumita ng gifts, di ba? Hello kay Trend Shop from Camarines Sur. Salamat po. Thank you. Sombrero parang cowboy po. Cowboy! Cowboy. Yeehaw! Yeehaw! Indian na cowboy. Ayan. Ito naman, girl power. Ito girl power. Okay. Ako na to. Game. Anong gagawin? Kakanta ng Spice Girls. If you wanna be my lover, you gotta get with my friends.
Ayan. Oh, Tama yun na. lang. Isa lang Ayan. kasi, one lang eh. Yan. Isa lang eh. Baka gusto nyo mag-send ng Ayun, universe. so, heart. Heart, One heart. heart. Ay, Ayun ito na. na yung pusa. Oh. Okay, gano'n na. Meow! Nakakalurky. Ba't hindi ba nga kailangan? Ang active daw natin, sabi ni Zoldrak. Si Zoldrak na laging present sa sa live, na notice yung difference kapag tingnan nyo, alam nyo, wag tayo magpaka-plastic. Money is a good motivation. Tama. Oo, totoo yun. Di ba? Totoo yun. Oo. Oh, di ba? Shout out watching from all the way from Caloocan City. Thank you, Nolski. Salamat. Ayan sa Taiwan, Nicole, makapagdala ng alay sa soon Pilipinas. sa Pinas. Rose. Oh, si Soltrak nagpadala ng rose. Oy, thank you. Nagpadala Oo. ng rose. Singutin mo na yung mic. Singhot. Okay. Bakit po hindi na-updated yung podcast? Hindi ba? Updated kaya? Updated. Dapat every Monday yon. Once a week lang kasi ang drop. Ayan, ano yan? Freestyle. Ano to? Ano tong send ng freestyle? Send freestyle. Ano ba siya? As in like freestyle, freestyle hip-hop or freestyle the swimming? Hindi namin alam. Nag-send din si Zoldrak ng wink-wink. Wink-wink. Ang kintab daw ng ulo mo, sabi ni basic yan. Miss Kumikinang nga Stacy. eh. Yes. Mga UV Express na bumabiyaheng Cardona, EDSA Central, nakikinig sa Love Radio. Hello kay Atinel from Abu Dhabi, UAE. Thank you so magandang much. hapon din. Salamat. O siya, ayaw naman namin masyadong ubusin yung enerhiya namin, mga kabisyo. Correct, tama. Oo, we're starting to learn lang itong mga gifts. Ayan. Pwede palang hingin. Eh, yung Ganon. oldies, ano yung oldies? Ikaw yun. Tapos may glow stick. Oo, ang dami namang sinesend ni Zoltra. Tsaka si RC Lemera. Oo, yan. nag-send din ng glow stick. So, paano yung ginagawa ng mga iba? Ginagaya nila yung kung ano yung mga sinend? Siguro. Ganon ba yun? Ayan, ano yan? Finger heart. So, ganun. Okay. Oh, di ba? So, Pag-aaralan po ni Nicole. Pag-aaralan ko yan para maintindihan ko ang mga bagay-bagay. Iko-coach siya ng asawa niya. Oo, iko-coach niya. Coach niya ako. Salamat, Soltrak. Yan, uso po yan. Salamat ng marami. Hello kay Dennis Villahermosa! Ayan, oy, Dennis. Hello. Paring Dennis, hello. Si Kuya Ronel Alarcio, nagpapa-shoutout habang nagmamaneho. Oy, Ingat ka, Kuya. Ingat, tawag manonood habang nagmamaneho. Oo, tsaka ang pagtapak sa gasolina, wag Ayan. masyado. Glide lang. Glide lang, makakatipid. Tsaka ang isang tip, 'di ba, always check your tire pressure. Pag malambot ang gulong, mas malakas sa gasolina. Etong Gigi, ano naman to? GG, ano to? Si Arcilia Mera sent a GG. Golden Gang? Hindi ko alam. Ayan. Aaralin po namin galunggong. Galunggong. Ayun ba yun? Galunggong. Ayan. Anong magandang pasalubong gusto nyo galing dito sa Taiwan? Okay. Taiwan. Ano ba? Ano meron sa Taiwan? Taiwanese currency. Taiwan currency. Huwag ka na mahirapan. Cash na. Tama. Kami na bahalang bumili. Para hindi ka na magbagay. Kaya nga, ito naman, pampabigat pa yan. Ganon. O siya. Been a while, di na nabivisit si Chris Chuper. Paminsan-minsan kapag meron po siyang ganap dito sa amin sa Love. Yan. Sa ngayon, mga nagpapakain siya ng mga galang aso. Oo nga, nakita ko. Nagpapakain yan siya Baka ng makita niyo si Chuper sa daan. Oo. Bigyan niyo ng mga karagdagang pampakain sa mga stray dogs. Alam mo naman, advocacy niya yan. Kaya nga siya tumakbo ng politika eh. Oo, yun yung trip niya ngayon. Oo, yan yung mga eksena niya. From Taiwan here, si Arden Shores, parang iba na po yung mukha ni Christopher. Kasi hindi po si Christopher yung kasama ko. Nagpakalbo na si Christopher. Ang tagal, sabi mo, siguro ang tagal ko nang di nakapanood. Kalbo na si Chris. We love you, Tambalan, galing kay Rosie Live from Qatar. Ang active na mga nasa Middle East. Oy, salamat sa Rosa. May 5 rose na. Thank you sa mga rose. Tapos ito si RC nagsend na naman niya. Ng name shout out, may ganun. Okay. Name shout ba yun? Oo, name shout out siguro. Ma'am Nicole, gusto niyo po ng gasolina from Qatar? Of course, gusto namin ng gasolina. 'Di ba? From Dubai, gusto
gusto namin ng gold. Yan. O from Qatar, gusto namin ng gasolina. Naldski all the way from Sinaluan, Laguna. Salamat. Hello po sa inyo. Ayan. Send gasolina, please. Uy, salamat na marami mga kabisyo sa pagsama sa amin ng oras na to. Ayan. Ayan. Enjoy your weekend mga kabisyo. Salamat. Thank you for all your virtual gifts. Yes, thank you. We appreciate it. Appreciate it mga kabisyo. Stay safe. Ayan. Bye. God Bye bless. everyone. God bless. Metro's #1 Love Radio. Basic! Picture ma'am, picture ma'am. Nakaasar siya, ma'am. Picture. 1, 2, 3. Isa pa. 1, 2, 3. Awa. Last one. 1, 2, 3. Awa. Bangon na! Wala, na-miss ko nga to. No. Metro's #1 Love Radio. Basic!
Hay nako, ang trabaho talaga ay istorbo sa chismis. Tama. Ere na pala tayo, nagchichismisan kami ni Jegod ba dito? Hindi, pinagchichismisan namin kung meron daw, Oh. sabi na ibang mga, wag na lang nga. Sa amin na lang yung chismis. Amin na lang yun. Para hindi naman mabawasan yung mga ligtas points ko sa langit. Hindi na nga lang mag-share ng chismis. Uy, pwedeng pigilan ng sarili ha. Parang naman. maganda yun Paano? if you catch Sige nga. yourself. Parang yung pasabi ka na parang, alam mo ba? Rewind. Alam mo ba? Pwede yun you try to catch yourself. Ano ibig sabihin nun? Yung maging aware ka ba? Parang katulad lang yan, Jex, yung, di ba, ilang beses na ako nahulog sa hagdan dito. So hindi ko alam kung ako lang ba ang nagpapahugot sa CCTV. Pero meron naman talagang ibang nahuhulog. Hindi lang nila pinapahugot sa CCTV at ginagawang content. Or talagang sadyang ako lang talaga yung masyadong lampa. Pero ang isang lesson ko dyan is maging parang ikakatch ko yung sarili ko na pagbababa at aakyat ng hagdan, dapat hindi ako nagsiselfone. Correct. Dapat hindi ako nagmamadali. Tama. At dapat hahawak ako. Tapos Yun. hindi nagtatalo-talo yung mga Nicole Nicoliano sa utak. Kumbaga parang, ito lang muna yung gagawin mo. Makaakyat ng ligtas, makababa ng ligtas, di ba? So yun isang paalala ngayong weekend na ito na pwede tayong maging self-aware. Tama. Na kung halimbawa parang ikaw yung tipong pag konting bagay, nagagalit, di ba? Hinga ka muna ng malalim, hindi naman nakakatulong yan, nakakapangit pa yan, ganon. Ako dati, alam mo naman, kilala mo akong dating ako na wala akong pakialam sa sabihin ko yung gusto kong sabihin. Kahit masaktan ka na kung masaktan, di ba? Parang sinasabi ko, eto ako Pero ngayon, pinoproseso ko na nakakabuti ba tong sasabihin ko? May maganda ba siyang... Correct, may dudulot. May dudulot, oo. Hala, ganito talaga pag may edad na. Confirm! Kaya shoutout din po sa mga kapwa namin executive check-up this Tama. weekend. Go blood camp, sana Ayan. maganda ang result. Oy, i-shoutout din pala natin si Quadro Alas. Uy! Yung nakilala nating stuntman. Oo. Actually, 4 daw sila dun sa Nasa Central Pasay Toda. Central Toda, no? Oo. Shout out sa iyo. 4 alas ba? Hindi 4 the King? Iba pa. 4 the King pala. 4 the King. Sino siya? Saan nanggaling yung alas sa'yo? Ganyan talaga pag may edad na, nakakalimot na. Shoutout po sa inyong lahat at sa lahat ng mga tsuper na pilit na bumabangon. Ayan. Kahit matindi ang krisis sa gasolina. Laban lang mga Laban lang po kuya. tayo. At antabay lang po sa mga programa ng Love Radio dahil namimigay po kami ng libreng boundary. O siya, susunod na Maratoni sa kanyang programang Love Trip! Hanggang dito na lang po ang tambalang kumikinang muli. Ako po ang kumikinang ulo, Diego Bandido, na lagi pong nagpapaalala sa inyo on whatever you do it all for the glory of God. At ako naman ang kumikinang ina mo ang babaitang sa sobrang tindi ng pangadig. Kailangan pahinga. Ako po si Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's #1 Love Radio. Basic!